Ayan guys, luto na. Oh, diba? Masarap ng mukha niya. Ayan. Hi guys, Jerfy here. Welcome back. Good morning dyan sa lahat ng mga mamis. Ayan, nandito ako ngayon sa aming kitchen. Gagawin tayo guys yung ulam namin nung nakaraang araw. Nilagay ko lang sa ref. Ayan. So, kung may mga tira-tira kayong pagkain dyan, pwede nyo gawing ganito. So, ayan guys. Ito yung ulam namin nung nakaraang araw. Nilagay ko lang sa ref kasi may sobra pa siya. Ano to siya pork, yung ground pork, tapos may sayote, may patatas, tsaka yung yung corn. So, ang gagawin natin guys, lagyan ko lang siya ng chicken powder konti. Yan. Tapos, lagyan natin ng brown pepper. Yan. Tapos, lagyan natin ng flour. Para hindi naman masayang yung guys, yung ulam. Kasi syempre, yung mga bata ayaw na nila ng mga mga ganitong ulam. Pag nagsasawa din sila sa mga ganitong ulam. So, ang gawin natin, ipa-fry na lang natin siya. Yan. Lagyan natin siya ng flour. Tapos, lagyan natin siya ng isang egg. So, ayan na siya guys. Ito-fry na natin siya. Magpapainit na tayo ng mantika. Tapos, gawin natin siyang flatten mamaya doon sa frying pan. So, gawin na natin. So, ayan guys. Nagpainit na tayo ng mantika. Harap. Ulam na, snack. At least, hindi masayang yung ulam nyo na basta ang importante, naka-ref lang siya guys para hindi siya masisira. Tapos, mag-isip kayo kung ano ang pwede nyong gawin. So, ayan. At least, hindi nasayang yung ulam. So, see you next time guys. Thank you for watching. Bye-bye.